just once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Tayo ng sibuyas. Wala po kasing bawang hindi pa mainit yung mantika. Mabagal po yung mabagal yung aking uling sibuyas. Dahil ko na lang kasi wala pong bawang, kamatis. Pwede naman po kasi walang bawang. Hindi po kasi kami napunta ng Pampang sa Ginisang. Wala po kasi bawang. Naubukan po. Tapos tatakpan ko kamatis. Dudurugin lang po yung kamatis. Ano na po yung sibuyas kasi walang bawang. Ayan. Dahil na po, lalagay ko yung sardinas na malaki. Ayan po. Susunod ko yung kamote. Palambutin ko lang ang murang masustansyang gulay. Yan po ang ulam namin ngayon. Ayan. Pag po siya nagluluto ko ng ganito, linalagyan ko siya ng bunga ng ampalaya para siya lalong sumarap. Kahit na meron na siyang dahon, iba pa rin yung bunga. Ayan po. Ayan. Saluin ko lang. Ayan po. Tapos takpan natin. Ayan po, takpan ko lang. Takpan natin. Ayan. Lagyan natin ng tubig. Ayan po. Tapos, pakuluin pa ulit para lumambot yung kamuti. Ayan po, kulong-kulo siya. Ayan. Kulong-kulo. Ayan o, sarap. Palambutin lang yung kamuti. Tapos, medyo durugin para mas malasahan ng tamis ng lasang kamuti. Ilagay ko itong bunga. Ayan, masarap na.
Ulam na gulay na masustansya. Sariwang dahon ng ampalaya. Ayan. Ayan po. Yan po ang ulam natin. Ayan, masarap na ampalaya with sardinas. Ayan po. Tapos, ilagay ko na po itong dahon. Dapat po, kakain na pagkatapos maluto to para hindi pumait. Kumakain kayong ganito? Yes! Ampalayang masarap! Ayan po. Lagay lang po natin. Bawal aluin ng aluin. Papait siya. Ayan po. Ganyan lang po. Ayan. Ampalaya. Ayan po, masustansyang dahon ng ampalaya. Salamat po. Ayan po ang ulam namin ngayon tanghalian. Bye-bye. Ito na po. Ito na po siya. Ayan, ang sarap ng gulay. Masustansyang gulay. Kain na po tayo. Ito po yung gulay namin. Talbos ng ampalaya with kamote at sardinas. Ayan po, kain na po tayo. Masustansyang ulam na mura na. Masarap pa. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your